na dyan. Love travelers, adventurers. Dahil two weekends na nag-uulan, so di ako makapag-bike. Pagka-weekdays naman kasi busy rin. Medyo pagod na rin ako ngayon galing trabaho. Saan-saan na rin ako nakarating. Ikot-ikot sa Metro Manila. Pero, siyempre, magki-3 weeks na akong walang papawis. Kaya, siguro, kahit pagod ako ngayon, kailangan ko talaga magpapawis. So, nandito ako ngayon sa C5, papunta ng Taguig. Magpapawis ako sa gym. Yabang-yabang nito. Doon ako mag... magpa-bike. Gagamit ako ng stationary bike. Saka buhat-buhat na rin. Alam nyo kasi guys, importante yun eh. Minsan nalulungkot. Hindi lang naman yung utak natin ang nalulungkot. Pati yung katawan natin. Paano masabi? No? Lalo na pag nasanay ka na sa loob ng isang linggo, kailangan magpapawis ka. Nasanay ka na lagi ka nagpapawis, tapos bigla kang ihin mo. Mabagsak yung katawan, nare-depress din yung katawan. Marahil may tanong nyo kung bakit pagod ka na sa trabaho, bakit mag-gym ka pa, hindi lalo kang napagod. Di ba mas lalo nakakapagod yun? Siyempre, may ganun mga katanungan. Ito lang ang sasagot ko. Iba po yung stress ng binibigay ng trabaho. Iba naman yung pagod na binibigay ng pag-workout. Actually, mas nakaka-refresh after mag-workout. Halimbawa, stress ka na sa trabaho, kung saan man, sa opisina, stress ka na. Pero pagka may tira ka pang lakas, tapos win-workout mo, tapos naligo ka, sobrang refreshing, tapos aantukin ka na, sabay tulog. So, siyempre, pagbangon mo kinabukasan, fresh na fresh ka. Although masakit yung katawan, kasama yun eh. Pero iba naman yung sakit ng katawan na yung parang hinahanap mo yung sakit ng katawan. Importante na nagpapapawis tayo. Kahit cardio or weights, importante yun. Tsaka, tanong ko lang guys, no? ano pa kayang magandang content, no? hindi naman sa nauubusan ako. Siyempre, minsan kailangan ko rin magtanong, no? Hindi naman pwede yung kung ano yung naisipan ko lang. Yun na yun. Mas maganda pa rin yung nanggagaling sa ibang tao. Huwag naman yung mga kalokohan. Hindi ko carry yan. Hindi naman ako... Maloko ko tao sa personal, pero... sa video, parang trying hard ang kalalabasan ko nun. Ayun, shoutout nga pala kay Sonny Graho. Mr. Sonny Graho, maraming salamat po sa pagtangkilik ng aking mga videos. At maraming salamat din sa pagko-comment at pagpupuri. Maraming salamat. Alam nyo guys, yung konting comment or good comment, kahit bad pa yan, gaganaan ako kasi ayun, kaya ako gumagawa ng video para sa inyo. Hindi naman para rin sa sarili ko. Isipin nyo, ako, honestly, hindi pa ho ako sumasahod sa YouTube. Although may mga ads na, pero hindi pa ho. Malalaman nyo naman po yan eh. At saka pagka sumahod na po ako sa YouTube, paunti-unti, siyempre magbibigay din ako ng pasasalamat sa mga viewers ko. Hindi ko naman sasarilin yun. Kaya dahil ang totoo naman talaga, kaya ho ako gumagawa ng videos para po sa inyo lahat. Although talagang matuma lang suporta, pero at least may mga sumusuporta pa rin. Kaya maraming salamat po. Tsaka nakakatuwa mag-vlog. Hindi naman nakaka-addict, pero nakakatuwa kasi meron kang paano ba? Parang nagiging outlet ko to eh. Siyempre, mag-shoot ka, mag-vlog ka, tapos ikaw pa yung mag-i-edit. Mahirap, pero masaya at nakakatuwa. Kaya maraming salamat sa
pagtangkilik, lalo na sa'yo, Mr. Sonny Grao. Na-operahan na kami parehas yan. May bakal din yata siya sa loob ng katawan, katulad ko. Akin kasi, hindi kayo makakapaniwala, sa legs talaga. Sa hita talaga yung tama nung ano ko, nung opera ko. Nung bakal, may bakal ako, tsaka tornilyo. Sa loob ng hita. Di ba, buto? Doon sa loob ng buto, doon pinasok yung tubo, yung titanium. Tapos, sinaksakan ng dalawang tornilyo. Magkabilang dulo. So, di ka talaga makapaniwala na nakakapagpadyak ako ng matataas na lugar. Pero nung una talaga, sobrang hirap. Kailangan mong kayanin. At saka, dapat mong kayanin. Ayun, kaya shoutout sa'yo, Mr. Sonny. Maraming salamat. At tapos, shoutout naman kay Zumiya. Yan, tuloy mo lang ang pagbablog kahit patuma lang suporta. As long na wala tayong ginagawang masama, wala tayong sinasabing masama, hindi tayo nangaagrabyado ng tao. Basta hangad lang natin magpasaya ng tao. Tuloy lang natin ang pagbablog. Wala masama sa ginagawa natin. Ayun. Tapos shoutout kay Johnson. Ayan, sinatot na kita. Tapos shoutout din kay ano, kay Raywin Vera, no, classmate ko nung ano, nung high school. What's up, brother? Kailan ba tayo mag-ride? Panay ano na lang tayo, panay balak-balak, di natutuloy. Alright, tsaka hindi ako malakas. Mas malakas ka sa akin. Okay. So ayan guys, malapit na ako sa gym. Ayan. Medyo traffic na kasi rush hour na. Pangit ang buho ko. Kapagsisi naman, nagpagupit ako. Ang huling padyak ko nung ano eh, nung Ate Polo. Pero babawi ako guys. Hindi ako titigil sa paggawa ng bike vlog. Basta guys, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. At huwag kayong mahiya mag-comment. Kahit pangit pa yung sasabihin nyo, walang problema. Basta mag-comment lang kayo. Kasi na-appreciate ko yun eh. Tsaka kung ano yung mga mali ko, na itatama ko. Diba? Kung ano yung pangit sa video, pagandahin natin paunti-unti. Kasi sa totoo lang, hindi po ako ganun kadali mag-edit ng video. Hindi katulad ng ibang vlogger na magagaling mag-edit at meron pa silang editor. Kaya ako sarili sikap lang. Kaya pagtiyagaan nyo na, pero ano, gagawa ko ng paraan para maging maganda itong pag-i-edit ko. Kung kailangan pag-aaralan ko para maging maganda. Tsaka guys, ayun, nagpaplano nga pala akong mag-bike. From, di ko alam kung saan ako magsisimula, kung Makati or Binangonan, and then to Baguio. Layo-layo yun. Anong layo-layo? Talagang malayo talaga. Nakakausap yung sarili eh, no? And guys, dito na ako sa Taguig. At banda dun yung anytime. Alright, so magpiprepare lang ako, ito yung gamit ko. Ang gamit ko bag. Pahinga lang ako saglit kasi sobrang napagod ako sa drive. So siyempre kailangan mag face shield bago pumasok sa mall. Pero di naman to susuotin kapag habang nag-gym ka. Ang hirap, no? Relate ba kayo? Sumasakit yung mata ko kapag suot-suot ko to, parang ano eh, nahihilo ko. Hindi lang naman siguro ako, ano? Siguro pati kayo. Tapos hirap pa huminga. Kaya wala, kailangan natin sumunod para din sa safety natin lahat. Pero hindi talaga maiwasan ano eh. Magreklamo kasi nga, nakakahilo, hirap huminga. Tara na, let's go! So guys, nakakatawa kasi kilala pa rin nila ako. LOL! Na siyempre, may sinay buhok ko eh. Dati hanggang dito.
Kasi may mga konting pagbabago. Hindi na pwede gumamit. Hindi pa muna pwede gumamit ng shower. Tapos, hindi rin pwede gumamit ng lockers. Ayun, yun lang. Hindi ka pwede maligo. Hindi pwede gumamit ng shower. Ay, ng locker. Tapos, sariling tubig kailangan may dala. So, ang gagawin ko, pupunta pa kami ni staff para bumili pa ng tubig. Pero okay lang. So, yun guys, kapalit muna ako. And so guys, sira yung stationary bike nila. And yun, maglalakad na lang ako. Maglalakad. Buti treadmill na lang ako. Tagal na rin ako dito nakatakbo eh. So kailangan pa pala kailangan pa rin pala mag-ganun. Magsuot ng mask. So guys, tapos na ako mag-workout. Ang laking tulong yung ano, yung pagbabike ko kasi talagang lumakas yung mga legs ko simula nung nakapag-bike ako. So, ayun. Pag-bike tayo ng office bahay. And then after noon, punta na, uwi na kami ng Binangonan. Sunduin ko na muna yung family ko, then diretso Binangonan na. Malamang sa malamang, doon na ako makakapagpahinga. Anyway, it's really good to be back in Anytime Fitness. Although, syempre, maraming pagbabago. Pero, lihat lang yun para hindi magpapamis. Ayun, shoutout kay, ano, kay instructor Jeff. It's good to see you, man. So, nagulat sila, pagbalik ko kanina. Ano pala yan, laki ng pinayat mo ah. Buti ikaw pumapayat. Yan, ang sagot ko dyan, bike lang ang sagot dyan. Ayun, so guys, kakarating ko lang din galing gym. At nandito na rin ang misis ko. So, nakain muna kami ng dinner, then
pauwi kami ng Pinoon. So, yan yung initin mo. Ito na nga eh. Ano yung Christmas mo? Ha? Ano? Ayun! Sini yun! Ano nga? Robux! Sobrang inig niya. Robux. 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 Adik sa Robux eh. Ano ba? Magkano yun? 250. And guys, so on the way na kami pauwi na ng Binangonan. Ayun, city pretty sila. Relax sa relax eh. Alam mo talaga eh. No, para kayo sa aeroplano ah. Naantok na ba kayo? Hindi pa. Anong gagawin natin pag-uwi? Ay, Paris, baka talaga. LOL! The following day. Good morning, guys. Ayan. Nilalakad namin yung mga dogs. Yan si Pepper. Kasama si Mrs. at ang aking anak. Tapos ito si G. Ang aking 6 months old Belgian Malinois. Nandito kami ngayon sa quarry. Quarry Road, Pantok. Ang tagus nito papuntang Binangat, papuntang Antipolo. Ayan, ang dami nag-jogging dito eh. So yun na nga, umiinit na. Yan. Good boy. Hindi na nga hatak. Siyempre, pawis na ako. Ang init na. Ay sila ako sa likod. Hindi sila pwede mauna kasi nahabol ng aso ko yung isang aso namin. Nakakapagod. Lapit na tayo. Mag-breakfast tayo ng Paris. So ayan guys, nandito na kami sa itaas. Overlooking. We did it! medyo malayo. Siguro mga 3 kilometers din. Nilakad namin. Sa mga baby. At mga dogs. Meat pepper, our dachshund. Dachshund, okay. Behave naman yung mga yan. So ang gagawin namin, magpa-Paris kami rito, kakain kami. Ayun, makita nyo. Tambahin din to ng mga bikers. So, kain muna. Ayun guys, pauwi na kami. Nauna na sila misis. Pagod na rin si Z. Ano, Z, pagod ka na? Pagod na? Papahinga muna. Meanwhile, pinali ko na muna siya. Kapoy eh. Diyan ka muna. Mamaya pakawalan kita ulit. Tayo ka lang dyan. Babay na, babay. Sabihin mo, don't forget to subscribe, dali. Kapoy! Oh, kapoy. So guys, dito ko natatapusin to. Paalam!